Malapit lang sa bahay. Upo lang dito mamaya kakain. Pasyal ko kayo. Idli. Meron pa yung steam na idli. Tara, samahan niyo ako guys, kumain ng idli. Hello. You show your phone. Ito yung ano, yung hindi siya fried, steam lang. Tapos ito naman yung you just ordered the steam one. Sa akin naman yung ano, yung prinito. Samahan niyo ako guys. Tikman natin. Sarap. Sarap guys. Kain po tayo. Pure veg. Para siyang ano, prinitong puto. Yung puto na ini-steam tapos prinito, ang sarap. Na may coconut siya na gravy. Tapos parang may mga cumin na nahalo. Ang sarap. Atchahe. Idli mukbang. Medyo ano siya, spicy. Mga friends ko na nandito sa India, I'm sure yun. Natikman nyo na to. Gulay-gulay lang pero masarap siya. Ubos. Spicy. Ayun na. Yan. Dami silang customer. Masarap yung pagkain nila. Ganyan siya pag na-steam, oh. Wow. Wow. Parang puto. Wow, grabe. Ooh. Wow. Idli. Atchahe. Tapos pwede sa steam at saka prito. Wow. Wow.